Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Arestado ang isang Amerikanong pastor na suspect sa umano'y pang-aabuso sa 106 na bata na nasa pangangalaga ng New Life Baptist Church of Mexico, Pampanga, Incorporated. Kilala ang lalaki na si Pastor Jeremy Ferguson na nahaharap ngayon sa patong-patong na kaso sa ilalim ng Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Bago ang pag-aresto, nasagip ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at pulisya ang nasa 156 na batang nasa pangangalaga ng nasabing facility. Pansamantalang idinala sa Reception and Study Center for Children o RSCC sa Lubao, Pampanga ang lahat ng kabataang na-rescue na binubuo ng 78 lalaki at 78 babae. Abangan ng iba pang mga balita at updates mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.